Kayo sa design doon. Tapia, paano na siya? May pala siya, wala pala siya, diba? Kasi namamit eh. Kita ka shark dito na? Puro na po shark po. Ano ito shark? Oh, eh, bata na unta ka. Pa, kukusati bibiti. Kukusati bibiti, aliti. Isa, shark. Isa. Oh, panawat to shark. Shark. Wah, ay di na mo. Ano, shark. Puro shark na. Oh. Shark. Turo. Shark. Turo.